Baka malaglag. Ano, baka matapon. Yan. Yun lang, kuha na kayo. Yeah, mag-adventure tayo. Dadaan tayo sa gitna ng bundok na puro malalaking kahoy. Marami ditong sawa, unggoy at saka mga ahas. Wala. Meron din. Sa gabi lang yung lumalabas. Ayan, nakita niyo po mga kaibigan. Maakyat na tayo. Nakikita niyo na yung mga puno. Dulo na lang ng puno ang nakikita niyo, di ba? So meaning mataas yan. Ayan po ang mga kasama ko. Ang aming pilot. Si Pilot Jason Bagwasan. Ito po yung mga kaibigan natin na nirescue namin sa Las Piñas. Mga kababayan natin na na-lockdown. So, iuuwi na natin sa kanilang mga pamilya para makasama na nila ang kanilang mga pamilya. Yan. Nakita niyo yung mga puno? Katiwalaan. Kahit na di matalino, siya pa rin ay gugustuhin ko. Quezon National Forest Park. Balde. Dito pag ganito man, manual na gagamitin yun. Aha. Careful, mahal ah. Siya pa rin ay gugustuhin ko. Ang dulo. Yeah. Siya pa rin ay gugustuhin ko. Sobrang maginoo dahil baka ako ay mabato. Ang tipo kong lalaki, ang tipo kong lalaki, ang tipo kong lalaki, medyo bastos. Maginoo pero medyo bastos. Maginoo pero medyo bastos. Maginoo pero medyo bastos. Parang ang sarap tumira dito, no? Grabe, oh. Utong ka rito. Ha? di dadalan mo ng pagkain. Ano? Dati tumira ko dyan, nakatanawan eh. Huh? Ganito na, namumundok ako eh. Yeah, we're here in Atimonan, Quezon. Nalulukad din ako dyan. Nakita nyo, virgin forest po dito. Ang lalaki ng puno. Ayan. Aros na ikot ko ng buong Pilipinas. Ibang pamumuhay. Abot ako hanggang Mindanao. Northern Luzon. Ikot ko yan eh, buong Quezon eh. Hanggang doon yan, sa ano, may Bulatay.
tayo dyan eh. Dapat nag-picture ako dyan. Wala na rin tubig dito. Dito nag-shooting dito. Alam mo, every time na pupunta ako dito, meron ako isang jar na barya, isang garapon na barya. Pinamimigay ko dyan sa mga tao na dinadaanan. Ngayon wala oh. Ngayon wala. Bawal eh. Grabe, tinan mo. Bukid, bundok. Oh, sarap kumain dun ah. Ha? Bawal kumain. Bawal kumain sa restaurant. Kasi, pwede tayong hulihin ng pulis. Bawal talaga. Ngayon, kakain lang tayo. Pwede tayong kumain sa bahay ng kahit sino. Sa loob ng bahay. Ganda ng bundok. Ang daming puno. Wala na yan. Doon lang ang sa Gumaka and sa Calawag. Lahat naman ng bayan may checkpoint. Yun lang kasi boundary yun eh. Major nga ang naka-duty doon eh. Alam mo kung bakit dyan kami namimigay ng goods? Namimigay kasi kami ng relief goods.